Yo guys, Mon nga pala ng Hardware Voyage at para maiba naman, pag-uusapan natin ngayon itong gamit kong upuan. Kung gamer or streamer ka, malamang tumitingin-tingin ka na ng mga gaming chairs. At itong gamit ko ngayon ay ang noblechair Hero. Premium gaming chair to na mabibili natin sa Digital Walker at Lazada at halos 4 na buwan ko na rin itong ginagamit. So, share ko talaga sa inyo yung experience ko dito. Pero bago yon, isang mensahe muna mula sa sponsor natin, ang VIP SCD Key. Kung hindi pa activated yung Windows mo, eto na yung chance mo dahil abot kaya na ang Windows 10 Pro. Pupunta ka lang sa vipscdkey.com at makukuha mo na yan sa halagang $18 or 900 pesos lang. At kung gagamitin mo ang code na SKHV, makakakuha ka pa ng 20% discount, kaya magiging 700 plus na lang yan. Nag-o-offer din sila ng mga keys para sa Steam, Origin, Uplay at PSN, kaya punta na sa VIP SCD Key at gamitin ang code na SKHV. Okay, so una sa lahat, itong noblechair ay gumagawa ng mga premium gaming chairs at meron silang 3 model sa ngayon. Noblechair Icon, Noblechair Epic at Noblechair Hero. Icon yung swak sa mga hindi katangkaran tulad ko, sumunod dyan yung Epic at itong Hero naman ang pinakamalaki. Ang recommended height talaga dito ay 5'9 hanggang 6'9 at supported ang hanggang 150 kilograms na weight. At pinili ko tong Hero hindi dahil 5'9 ako, 5'6 lang ako. At makikita nyo naman na mas matangkad pa sa akin yung upuan. Pero gusto ko kasi ng maluwag na upuan. Yung tipong kahit anong pwesto ko, bumuka ka man ako o kahit itaas ko pa yung paa ko, komportable pa rin. At isa pa lumulobo na rin ako kaya tingin ko, mas okay nang handa yung upuan ko. Pero bago natin pag-usapan yung comfort, unahin muna natin yung design at build quality. Unang-una nagustuhan ko na kahit gaming chair to, napakasimple at elegante ng itsura. Well, may iba't ibang kulay naman to so pwede mo rin talagang iterno sa gaming setup mo. Pwedeng black and red, may black and blue, pero itong nasa akin kasi ngayon ay all black, so minimalist ang datingan. At bukod sa premium na looks, premium din talaga yung materials na ginamit. Meron tong steel frame at premium PU leather din ang ginamit nila na breathable at water resistant din kaya kung mapapansin nyo, meron tong mga tuldok-tuldok na makakatulong para hindi tayo gaanong mainitan dyan sa leather. May diamond pattern din dyan sa backrest at dito sa bandang taas meron ding embossed na noblechair logo na para sa akin nakakadagdag din talaga sa pagkasosyal ng itsura. High quality rin yung mismong base. Powder-coated aluminum ang ginamit nila dyan na pinartneran din nila ng 60mm nylon casters. At sa lahat ng mga upuang nasubukan ko, ito talaga yung pinakaswabe at pinakatahimik kapag pinapagulong ko. Pero kahit gaano pa ka-premium yung looks at yung materials, syempre pinaka-importante pa rin ang comfort. At tingin ko hindi naman nagpabaya ang noblechair dito. Unang-una itong Hero series ay may built-in lumbar support na pwede nating i-adjust at bihira lang nating makikita yan sa mga gaming chairs. Usually kasi pillows lang ang kasama sa mga ganyan para suportahan yung likod natin, pero dito meron tayong built-in lumbar support pero may pillows pa rin kung sakaling makulangan pa kayo dito. Personally okay na sa akin kahit walang pillows, pero syempre depende pa rin yan sa kanya-kanyang preference natin. Now yung foam natin dito ay firm talaga, hindi ito yung tipong sobrang lambot na upuan. At posibleng hindi yan magustuhan ng iba sa inyo pero sa akin hindi naman yung naging problema. Actually feeling ko nga mas suportado yung likod ko dito at kampante akong matibay talaga yung inuupuan ko. At ang isa pang advantage kapag ganito yung foam yung durability. Syempre kapag mas firm yung foam hindi talaga to basta-basta lulundo o madedeform. At again 4 na buwan ko na itong ginagamit at nasa 75 to 80 kilograms ako at kita nyo naman na parang bago pa rin talaga yung shape. At tulad ng ibang gaming chairs, kaya din itong mag-recline hanggang 125 degrees. Hindi nito kaya yung full flat na 180 degrees, pero hindi ko rin alam kung bakit gagawin nyo yun. Pero kung sakaling trip nyo yun, meron pa tong rocking mechanism para itilt pa yung buong upuan natin. Siyempre, meron din tong height adjustment at swabe din talaga yung gas lift. Hindi rin ako sure kung merong proper way para i-check yung quality nito, pero sa 4 na buwan na paggamit ko, talagang safe at swabe yung pagbaba at pagtaas ko dito. Di hamak na mas maganda rin kumpara sa office chair ko na Sihu M57 na nasa 7 to 8,000 pesos din at maganda rin talaga yon pero mas angat lang talaga itong noblechair. Panalo rin yung 4D armrest natin dito at talagang may i-adjust natin sa gusto nating pwesto. Up and down, forward and backward,
paloob at palabas, at pwede rin nating iikot ng bahagya. Okay, so again, mabibili natin itong noblechair Hero sa Digital Walker sa halagang 21,990 pesos. At yes, alam kong medyo pricey yan, pero kung naghahanap ka ng premium gaming chair, alam mo na ganito talaga ang presyuhan at hindi ka na mabibigla dyan. Actually, mura pa to kung ikukumpara natin sa gaming chairs ng Secret Lab. At para sa akin, magandang gaming chair din itong noblechair Hero. At dapat talaga itong i-consider ng mga gamers, streamers, or kung sino pa mang naghahanap ng magandang gaming chair. Unang-una, hindi to gaanong mainit sa katawan. Well, syempre kung ikukumpara natin to sa full mesh office chairs, mas presko talaga yung mga ganon. Pero again, hindi naman ako nainitan dito at ni minsan, hindi umabot sa puntong nairita ako. At maliit lang din yung aircon na gamit ko. Actually, hindi rin talaga gaanong nakakalamig. So, syempre, kung bibili ka ng premium gaming chair na worth 22,000 pesos, malamang sa malamang, may magandang aircon ka na rin. So again, para sa akin, hindi issue yung init. Sobrang dami ring adjustments. Komportable at suportado yung pag-upo ko. Panalo rin yung built-in lumbar support. Premium materials, eleganting tignan. Tahimik at swabe yung gulong. Firm yung foam pero again, may rason naman kaya ginawa nilang ganyan. At ang pinakagusto ko dito sa Hero series, malaki talaga. Kaya hindi limitado yung pwesto ko. So guys, yun lang muna para sa ngayon. Kung nagustuhan mo itong video, click mo naman yung like at subscribe. Follow mo na rin kami sa aming Facebook, Instagram at TikTok accounts. Kung gusto mong makita yung buong desk setup ko, click mo lang to. At kung naghahanap ka naman ng mechanical keyboard na perfect din for gaming and streaming, click mo lang to. Again, ako nga pala si Mon. Maraming salamat sa panonood at next time ulit. Peace!